Mga sir and madam, magandang araw po sa inyo lahat, lalo na po sa aming mga subscriber, viewer at visitor sa aming channel. Kung kayo po ay bago pa lang sa Philippine Pro Realtor TV, ay malugod po namin kayong iniimbitahan na kayo po ay mag-subscribe para po inyong makita ang lahat ng ating mga property for sale at pati po yung mga bago. Shout out po pala sa lahat po mga naninirahan sa Batangas, yung mga Batanginyo at yung mga naninirahan sa Quezon Province. Ang property po na atin na kinukuha na ng video, ito po ay naka-location sa San Antonio, Quezon. At ito naman po ay may total lot area na 3 hectares. Ang category po ay tax declaration at ibinibinta naman po sa lagang 300 pesos per square meter. Ang property po na ito ang layo po natin sa Taguig City, Makati City at Quezon City. Travel time more or less ay 2 hours lamang po. Ang property natin ay flat land po ito at ito po ay maraming tanim. Ang mga tanim po matatagpuan natin dito, more or less meron po itong 500 na puno na saging at meron din po more or less 500 na puno na mga dalandan. Sa ngayon po ay mga nagbubunga at marami nga pong bunga talaga. At dito po sa lugar na ito ay meron pong supply ng tubig at kuryente. At ang cellphone signal at internet signal ay available po. At tayo po ang property natin ay nasa paligid, dibgid lamang po ng community. At ang layo po natin sa town proper more or less po ay 1 kilometer. Ito po ang maganda sa ating property dahil magmula po ng Metro Manila hanggang po dito sa property nito ay simentado po ang daanan. Pero ang ating property ay hindi po naka-frontage sa barangay road kundi meron po din siyang right of way na 3 meters. Ang layo naman po more or less ay mga 50 meters. At kung kayo po ay pupunta sa mga sa bayan, magmula dito ay malalapit lamang po. Ano-ano po ba ang malalapit sa property nito? Yung pong mga simbahan, yung eskwelahan, yung pong public market, yung PNP headquarters, malapit po tayo dyan sa mga grocery. At sa iba't iba pong mga pangangailangan natin ay malapit lamang po ang property na ito. Dahil nga po ito ay katabi lamang po ng town proper ng San Antonio, Quezon. Yan po ang mga dalandan natin. Ang mga nakikita nyo po yan ay puro mga dalandan na yumuko na po ang mga sanga at halos sumayad na po sa lupa dahil sa mabigat po ang bunga. Dahil napakarami naman po mabunga. Isa pong palatandaan yan na kung marami mamunga ang isang mga puno at halaman ay talaga pong mataba ang lupa at sagana po sa tubig. Sa lugar pong ito ay dumaan po yung irrigation ng mga katabing talayan ng lugar na ito. Dahil po dito may mga rice land pa po at yung kanilang irrigation dumaan po sa gitna ng property at kung kayo din po ay nangangailangan ng tubig na pangdilig sa halaman o kaya po pampainom sa inyong mga alagang hayop kung gusto niyo mag-alaga dito ng mga livestock katulad po ng baka, kambing, kabayo at kalabaw, ito po yung ating irrigation dumaan po sa property yan kaya hindi po natin problema ang tubig na pampainom sa ating mga alaga at yung mga pandilig po natin sa ating mga halaman. Ito po yung mga dalandan ay napakadami po niyan mga sir and madam. Tinikman ko po yan, pumitas ako. Ay talaga pong matamis ang bunga. Ang palatandaan po na matamis or hindi maasim ang bunga ng isang prutas, yan po ay sagana po sa mga nutrients and minerals na sa lupa na nakuha po ng ating mga halaman na yan din naman po ang kailangan ng ating mga katawan, yung mga minerals na yan. Kaya po sa organic farming, yung healthy soil, healthy plant, healthy people, yan po ang principle ng organic farming. Kaya po kung kayo po ay bibili ng lupa, hanapin nyo po yung masagana pa po yung mataba pang lupa para po nakukuha pa ng halaman or nakukuha pa ng mga livestock yung mga kailangan na minerals na dapat din po natin nakukuha. At sa kaalaman nyo po ang mga katabi nating bayan dito ay yan pong Padre de Garcia, Chaong Quezon at malapit din po tayo sa Batangas. Malapit po sa Batangas City at sa Lipa City. Kaya po kung kayo ay malalapit lamang po sa lugar na yan at naghahanap po kayo ng
farm na mabibili. Ito pong farm na ito ay nire-recommend ko po sa inyo na magandang bilhin dahil po sa walang baha dito sa lugar na ito. At ang property po ito, mga dalanda natin, halos yuko na po sumayad na sa lupa. Plat na plat po ito, napaganda. At isa pa po magandang katangian ng property na ito ay peaceful community, no pollution. At malamig din po ang klima dito dahil may mga bundok pa po tayong makatabi nito. At sir and madam, kung kayo po pala ay naghahanap po ng property po sale na mabibili at wala pa po kayo nakikita or wala pa rin po kayong agent and broker, kayo po'y malugod naming iniimbitahan. Maghanap po kayo sa Philippine Pro Realtor TV ng property for sale dahil napakadami po nating property dyan. Pero mas maganda po bago kayo maghanap ay nakapag-subscribe na kayo para pong inyo makita lahat yan. At pati po yung mga bago nating upload ay inyo po makikita at ma-update kayo. Just in case po na wala kayo dyan napili, wala kayo nagustuhan, kayo naman po ay malugod naming iniimbitahan. Kayo po ay mag-request na lamang ng property for sale sa Philippine Pro Realtor TV dahil napakadami po nating property na pwedeng may offer sa inyo dahil po ang ating mga property spotter sa Luzon more or less na sa mga 2,000 po yan na ready yan po na maghanap ng property para sa inyo. Ang kailangan nyo lamang pong banggitin sa amin ay yung detalye ng property nyo bibilin, saang lugar, ilang pong sukat, anong klaseng property yan, ano pong project or anong gagawin nyo para yung po ang aming ibibigay, at banggitin nyo rin po sa amin yung presyo para po sakto na doon sa inyong bibilihin ang aming i-offer. Kasi po may mga instances po na may mga buyers tayong mga first timer na hindi po nila alam talaga kung saan sila bibili, ilan ang sukat na bibili nila at magkano ang budget nila. Dapat po una ay planuhin nyo na po, magawa na po kayo ng plano, anong klaseng property ang bibilihin nyo, saan lugar po kayo bibili, at magkano ang budget nyo para po mapadali kayo. At kami naman po ay nagbibigay ng mga suggestion sa inyo kung paano po ang pagbili ng farm. Sa pagbili po ng farm, dapat po ang bilhin nyo yung may tanim na, kasi po ang lupa po kasi mayroon pong tinatawag na maintenance. Ano po ang maintenance ng lupa? Yung pambayad mo po sa labor, pagpapalinis niyan, yung sa caretaker mo, at yung pong amilyar, mayroon pong gastos tayo sa amilyar, yung pong buwis natin, binabayaran po natin yan monthly or taunan. Dapat po ang lupa nyo, mayroon na pong income para po hindi na po nanggagaling sa inyong bulsa ang pinambabayad yan, dahil maganda pong investment ang lupa, dahil bukod po sa nagagamit na natin yan, ay tumataas pa po ang value. Pero kung sa pagtaas po ng value niyan ay naggagastos pa rin po tayo para sa kanyang maintenance, baka magpantay lang po, break even lang. Pero mas maganda pong mabili na yung may income na para po hindi na kayo naglalabas ng gastos sa inyong lupa, at tuloy-tuloy po pag-appreciate niyan, lumalaki po ang value. Yan po magandang investment. Tungkol naman po sa mga procedure kung paano po makakabili ng lupa na walang problema, kami naman po ay nagbibigay sa inyo ng mga opinion or suggestion na dapat nyo lamang pong sundin. Una po, huwag magmamadali sa pagbabayad sa lupa. Kailangan po ay maingat, mag-conduct po ng due diligence, verification first before payment. Huwag na huwag po magmamadali sa pagbayad ng lupa, lalo po kung hindi pa tayo nakapag-verify. Kung nagustuhan nyo po yan, hold nyo po ang inyong feelings, emotion. Kailangan po muna natin mag-verify. At pag nakapag-initial verification na po tayo, pwede po tayo magbigay ng earnest money. Kasi pag nakapag-earnest money na po tayo, hindi na po pwedeng ibigay yan ng may-ari sa ibang tao, dahil tayo po ay may kumbaga naka-reservation. Ang earnest money po, tumatayo po yan o nagiging papel po yan ay reservation para po hindi maibigay sa iba at tayo ang makabili. Kasi po pagkakandak po tayo ng property investigation at due diligence verification, habang po tayo nag-verify, nakakasiguro po tayo na bago matapos or pagkatapos ng ating verification, nandiyan pa ang lupa at atin pa po siyang mabibili. Kaya po sundan nyo lamang po ang aming mga suggestion, mga guidelines sa pagbili ng lupa para po kayo ay makasiguro. At tungkol naman po sa pagbabayad, wag na wag po magbabayad sa bahay ng may-ari dahil pwede pong matrap ang inyong pera. Happy viewing po sa lahat at maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa lahat ng ating mga private and government employee, yung mga nasa AEP and PNP at nasa Coast Guard. At happy viewing po sa inyo lahat, sa mga senior citizen, sa mga lolo at lola, kaway-kaway po sa inyo. Salamat sa pagtangkilik sa Philippine Pro Realtor TV.